sa muli mga kabayan. Bye-bye. Boring na guys, oh. Yung dahil pwede lumabas dahil binakahanang na tak. Ito pala yung bahan na pula, oh. Shoutout po Luzon, Visayas, Mindanao. Nandito tayo sa Loyola Street sa may on ramp to kasi pababa, no? Off ramp pababa, on ramp pataas. Di bahala na kung nagtuturo dyan, on ramp sa on ramp. So yung kapila okay na rin, no? Patigas na to. Kaya yung sa taso. So muli tuloy na tayo guys sa ating latest update. Ibig naman natin yung on ramp. Ito na po yung opera mga kababayan. Alright, may ano street to? Pahardo yung Pahardo sa Loyola. Pinanggalingan natin. Ito guys, kuya laban rin ako ni kuya, pinana ko sa dibdib. Nangunga si kuya ng alateris. Guys, yung pinanggalingan natin, yung taas niya dadaanan na. At yung on ramp saka off ramp ay medyo ayan pa rin ang sitwasyon. Medyo pinapatik pa nila yung nasa ilalim, hindi pa lang nilalatagan. So tuloy-tuloy lang tayo nagbigay update dito mga kabahay sa Pardo at saka sa Loyola, no? So wala naman pinabago yung talaga ng pruning, pero ayun, sa may Pardo dito, sa may off ramp, sa may Loyola. Ayan. So ito na nauna pa kasi yung Ramon Magsaysay dito guys, eh. So tuloy na tayo dito guys. Oh, bakit ko diba? Ang napapi,
Tingin nila oh. Unwrap. Oprap. Ayun guys oh, ganyang container ba no? Container yan oh. Nasa taas. Di ba? Ang bilis ng biyahe, south to north. South to north, mga kababayan, may ikwalya rito. Ito. daw yun. Yun, dito tayo sa balik-balik sa may dito Wasson Street, may Presidente 4. Yan, so ito at ito nagkakalaban dito ngayong araw mga kabayan. Ayan, so nakikita natin na medyo okay naman yung sitwasyon, ano. Ayan, doon ay naasa yung building na pulurin na pinisa yung dingding. At dito mukhang may giniba na lang dito sa kanto, yung daming giniba ng bahay mga kababayan. At may lalatag pa ulit ng panibagong poste ito, no? Ayan. So naglalatag ulit ng panibagong poste sa may banda dyan, no? Pwede lang tumawag siguro dyan mga kabayan kasi may kwalidyo pa, no? So yung sitwasyon dito sa Palok ang pasimula Riola, Rahardo at Ditwason sa Palok, Manila. So ito naman yung sa banadaanan ng mga kabayan. So yun, tuloy-tuloy na tayo nagbigay ng update mga kabayan po. Shout out po sa inyo lahat. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang araw at mapapalang araw sa ating lahat mga kabayan. Shabal Ayala, muli nagbabalik sa inyong channel mo, channel ko, channel nating lahat. Baka hindi pa nakasubscribe na po kayo mga kabayan. Kapasal ko kayo sa larangan ng aking pagbabike, you know? Salamat po ng marami sa inyo. Thank you so much. Salamat.